Yun, live na tayo dito. Alright. So, yan po yung ating mga big bikes mga idol. Gusto nyo po ng big bikes ngayon. Siyempre yung ating mga Yamaha big bikes sports bike. Yan po. So, nandito tayo ngayon sa Yamaha Red Zone, Guanzon, Dagupan City. Sa Pangasinan po tayo ngayon mga idol. So, kung malapit lang po kayo dito sa norte at looking ka sa mga ganitong bikes ng Yamaha, eto meron sila ditong Red Zone store so madali lang po itong mahanap dito. I-locate nyo lang sa Google, makikita na itong kanilang Yamaha Guanzon Dagupan. Ayan po. So itong ating nasa video ngayon, ito yung ating R7 ito yung pinaka latest na model po ng ating sports bike. So ito yung ating 2-cylinder lang to. So naka crossplane engine to. Ayan. So yan po yung ating pinakabagong sports bike from Yamaha Red Zone. So ang presyo po nito ay 597,000. So kung gusto nyo bilhin po ng cash to, 597k ang kanyang price. Yan po. At siyempre meron tayong mas mataas na displacement yan. Meron tayong Yamaha R1M. Ito yung ating pinaka flagship model Ito yung kanilang MotoGP inspired na big bike. So kita naman po ninyo yung kanyang itsura napakalupit. Ayan, ang ganda So ito po ay carbon naka-carbon yung kanyang mismo fairings Ito naman ang presyo nito 1,689,000. So yan po ang ating Yamaha R1M mga idol. So tingnan natin saglit. So yun mga idols, dito po tayo sa Yamaha Red Zone. Another live para sa atin. Kanina po nag-live tayo sa Facebook. So dito naman tayo ngayon sa YouTube channel natin. Ayan. So itong ating mga sports bike, itong ating R7, 597,000. So kung gusto natin niyo po ang mga sports bike po from Yamaha, yan po yung available nilang unit dito. Siyempre itong ating top of the line na R1M available din po ito. 1,689,000 pesos. Napakagwapo nito. Ang astig. Ito po yung bike ng mga kilala nating motovlogger dyan. Gaya po ni Motodeck Ayan. So nakita nyo yung kanyang pinakamismong tangke. Grabe Icon performance yung color niya. So ito po merong badge yan May badge number 1397. So yun yung kanyang pinaka production number Ayan yung kanyang panel. Ayan, tingnan nyo yung kanyang pinaka makina talagang solid na solid. Ang laki. Ayun, nawawala po yung ating live. So yan mga idols, nahihirapan po tayo sa ating internet connection So sorry po sa mga idols natin. Yan, nawawala po yung live natin. So yun again, itong ating mga sports bike model po na available dito sa Red Zone Dagupan. 1,689,000 yung SRP nito. And kung gusto natin yan, pwede nyo pong i-check yung kanilang address. Puntahan nyo po dito. At talagang ang gwapo nitong ating R1M na to Grabe 1.6 almost 1.7 million. Ito na yung makukuha mo. Siyempre ito naman ay top of the line talaga. Kita nyo yung kanyang suspension Ayan all-in suspension yan. Kaya talagang tingnan yung kanyang swing arm. Laki Siyempre. Saka yung kanyang mga winglet, mga fairings niya carbon lodi. Ganda. Ayan So yan po ang ating mga sports bike model na available dito sa Red Zone Dagupan. At meron din tayong mga
Ito, yung ating MT-10 SP special production, yung mga ganyan. So ito, 2021 model yata to or 2022. Pero makita nyo yung kanyang mga components, ano. Maganda rin yung mga nakalagay niyang ano dyan, parts. All-in suspension, naka Brembo brakes, ayan, Brembo disc, dual disc yan. Same 1000cc displacement, ayan. Cross plane 4, ano, naka CP4 yan, CP4. Ayan, nakita nyo. Cross plane 4 engine. Ganda, no? Aluminum swing arm, all-in suspension, ayan, all-ins. Ganda. Alright. Ito, special badge din to, mayroon tong number. Ganyan. Digital yung kanyang panel, ayan. Ayan, mga ito yung ating MT-10 SP. Gusto naman nyo ng ano, ng Tracer 9, ano? Tracer 9 GT pang Ironman Challenge Grand Touring, ano? So pang touring bikes niyo po ito, long destination. Kita niyo yung windshield niya, no? Ang laki. Laki ng windshield niya. Ayan ang ating front headlight, no? Ganda, no? Presyo naman ito 929,000. Dual disc din yung harapan, inverted forks. Yan. With ABS, with traction control. Naka-ride by wire po itong ating Tracer 9 na ito. Icon performance color, ano. Yan. Ito na yung kanyang digital panel. Wow. Shoutout po from California, si Sir Idol Jeremiah Vlogs. Shoutout po kay Jeremiah Vlogs. Yan. From California, si Idol. Shoutout po sa Idol. Pakilike po yung ating video. Thank you sa inyong pagpapanood. Ayan. Tracer 9 GT, 969,000 ba? Ang ating presyo. Almost a million, ano? 929,000. So, yan po yung ating SRP para sa ating Tracer 9 GT. Kung gusto niyo po ng pang touring bikes, long destination, pang Ironman Challenge, ano? May mga nakita tayong gumagamit ito. Kita niyo yung kanyang upuan. Wow. Panalo din yung kanyang pinakamismong seat. So, 2-piece ito. Meron tayong side boxes, panniers. Laki, no? So, ito ay same engine po ng ating MT-09. So, cross-plane 3 engine. 3-cylinder. Ano? Cross-plane engine po ito. Tracer 9 GT. Ayan, kita mo yung badge niya. Anong ganda. 929,000 pesos para sa ating Tracer 9 GT. Available po rito sa Yamaha Revzone Dagupan. And kung gusto naman ng off-road, meron tayo ditong Super Tenere ES. So ibig sabihin po nito, electronic po yung kanyang suspension. Naka-ES siya. Yung ating front suspension na yan. And siyempre yung ating brake, naka-dual disc din, pedal style. At ito po ay naka displacement na 1000cc, ano? 1199cc po ang kanyang displacement. Almost 1200cc. Siyempre yan po inline 2-cylinder. Napakaganda rin. 4 valves per cylinder, 8 valves yan. So ang presyo po nito 949,000 pesos. Kung gusto niyo po ng mga off-road bikes, pang touring, adventure, perfect po ito para sa mga, yan po yung makina niya, 1200cc. Dual disc. Yan. Ganda, no? So yung latest din po na Tenere 700, meron tayo dito. Ang presyo nito 669,000. So ito talagang pang off-road to. So yung mga idols natin na gusto po ng mga magagandang lugar na puntahan, yung mga off-road na lugar, yan, Tenere 700.
669,000. So ito naka 700cc na makina, no? Crossplane 2. Yan, CP2 yan, CP2. Yan, CP2 yan. Tenere 700, ganda. May navigation na rin ito, no? Digital yung kanyang instrument panel. Saka yung kanyang gulong, ano, talagang pang off-road. Yung pinaka ginawa nila dyan. Dual disc harapan, naka Brembo. Yan, naka Brembo siya, no, dual disc. And inverted forks. Ganda. LED yung mga ilaw niyan. Yan. Yan po yung ating Tenere 700, 669,000. Kung gusto niyo po ng off-road bikes, yan po, available yan. So meron din tayo dito ng T-Max, siyempre yung ating pinaka-latest na T-Max Maxi Scooter. 560cc to. Yan po, available po dito, 2023 model. Meron tayong standard version at yung ating Tech-Max version. So 779,000 po ang presyo po nitong ating standard. 889 naman po sa ating T-Max, Tech-Max. So ang difference po nito, siyempre mas loaded tong ating Tech-Max. So itong ating Tech-Max, meron tong cruise control, heated grips. Makikita niyo po sa kanyang grips, ano, magkaiba po sila ng design. Ayan. Heated na po yung grips nito. Ayan. Yung windshield niyan, electronically adjustable, ano. Yung ating Tech-Max na to. Ganda, ang laki ng kanyang windshield, ano. So ito, i-adjust nyo sa mga switch button na lang natin, hindi na po na manually. Ayan, yung bago nating headlight design. Ganda. Alright, ganda, no? LED projector headlight na, no? Naka-projection headlight. Inverted yung ating front suspension. Dual disc yung harapan. Ganda, no? So yung ating seat, pwede rin po tayo sa ating passenger. Meron tayong OBR. Ayan, pwede siyang umupo dyan. Perfect yan, mga idols. And yung ating napakalaking exhaust muffler, no? Ayan, no? Wow. Paki-like po yung ating video kung mga nanonood natin dyan. Shoutout po sa 17 viewers. Yes, mga idol, dual disc po ito. Mayroon na rin tong traction control, saka ABS. And meron din po itong cruise control. Yan. So itong ating Tech-Max, mga idol, no? Makita nyo yung kanyang badge. Meron siyang badge dito. Yan, Tech-Max. Yan yung kanyang mga... Meron din tayong mga small compartment with charger. No? So yung bago din yung kanyang yung ating mismong handlebar, no? And full color na TFT itong ating dashboard. Ayan. Ito naman yung mga pindutan naman yan, no? Ayan, meron tayo dito mga fast switch, indicator, busina, yung ating mga mode, sporty mode, hazard. Yan yung ating on, ignition on, kill switch. So yung ating bago din na keyless, lock seat. So pwede mong buksan dito yung ating seat, saka yung ating fuel. So ang color nito ay matte green or yan, matte green po sa ating Tech-Max. Yun namang sa standard matte blue. Yan po ang ating mga T-Max scooter dito po sa Yamaha Repzone Dagupan. So yung pagka-blue niya, ayan, ang ganda rin. Yung kanyang badge, naka-blue rin. Color blue. Pati yung wheels niya, blue. Ayan. So yung standard version po itong ating nandito, Makita nyo, meron din tayong park brake lock. Nalock mo yan. Yan. Diba? Siya, nakalock yan. Yan, nakalock to siya. So ito po ang ating dashboard. Yung mga lever natin is adjustable, adjustable din. Yung ating pinaka-mirror, ang ganda. Panalo rin. Yan po ang ating pinaka-mismong T-Max Tech-Max 2023 model. So yan.
Available po rito sa Yamaha Red Zone Dagupan. And mga idols, paki-like po. Shoutout po sa 17 viewers natin. Like the video. And meron tayong X-Max dito, ano. This is the new, bagong model din, X-Max 2023, ano. Gwapo rin ito. Yan. $299,500. Meron ka ng X-Max. Yan po yung ating 2023 model. $299,500. Meron ka ng X-Max. So, dalawang kulay ito. Meron tayong black and green. So, ganun din ang ating magiging color version dito. Ito yung ating black and yung green. So, sa black color, meron tayong glossy type dito sa pinaka-front. No? Yan. Glossy to. Pero dito sa ating green, lahat yan matte green. Nakamat na lahat yan. Wow. So kung gusto niyo ng 300cc na maxi scooter X-Max, yan po, available to. Solid din ang kanyang formata, no? Iba talaga pag Yamaha eh. Quality yung ating mga bikes. So yan, ito po yung mga big bikes na lang naka-display dito. Yan mga idol. Meron tayong R1M, MT-10 SP, Tracer 9, Super Tenere, Tenere 700, T-Max, and R1M and R7. Ayan, ito yung ating R7. Ngayon naman sa ating MT series, meron tayo MT Master of Torque, MT-09. Ayan. Meron din tayong model na MT-10 dito, standard. So yung kanina MT-10 SP, meron tayong MT-10 standard. Ayan, crossplane 4 din ito. Ito po yung 2021 model pa yata to. Ayan. So ito po ay 799,000 pesos. 799. All black, no? Guwapo. Crossplane 4 engine. Grabe, no? Available po ito mga idols, ha? Kung kursunada ninyo. 799,000 pesos. Crossplane 4. Yamaha MT-10. Yan. Solid, ang gwapo din. Yung kanyang gulong ay ano, Batlux Hypersport. Alright. Bridgestone yan. Bridgestone. Naka-inverted forks din tayo. Dual disc yung harapan. Ayan. Gwapo din, ano. MT-10 SP mga idol. MT-10 SP. Gusto naman po ng MT-09, ito po yung ating 2023 model. Science Storm yung kanyang color. Ayan. Kita naman po ninyo yung kulay niya. Science Storm. Naka-inverted forks. Siyempre ito po, napaka-modern nito. No? Naka 6-axis IMU. Throttle by wire. Crossplane 3 engine. 900cc. Ayan. With ABS, traction control, quick shifter. Kompleto na ito mga idols. Wala na kayong hihilingin pa rito sa ating MT-9. Ayan yung kanyang front headlight. Ano? Ang astig. Ang presyo po nito, 659,000. Pinakamura nilang sports bike. Actually, yung R7 yung pinakamura. 597,000 para sa ating Yamaha. No? Ayan po. Nakita nyo doon. So, yung blue na yun, yun po yung ating pinakamurang sports bike from Red Zone R7. So yung makina nun ay same po ng ating MT-07. So crossplane 2. Crossplane 2 yung engine nun with dual channel ABS din. So yan po yung ating MT-09. Ang ating presyo nito 659,000 pesos. Fully loaded po ito, naka ride by wire to, throttle by wire. Yan yung kanyang mismong instrument panel. No? Yan, napakaganda rin ito. Ano? Loaded sa atin. May mga mode tayo. Ayan. So wala na tong cable. Ano? Throttle by wire to. Naka ride by wire to mga idol. And syempre itong ating MT-09, isa to sa pinakasikat na model po ng Yamaha, no? Pagdating sa big bikes. So, meron tayong two colors nito. Itong Science Storm saka itong black color. Kaya kung kursunado nyo po itong ating MT-09, available to dito sa Yamaha Red Zone Dagupan.
And you can check out yung kanilang FB page. Yamaha Guanzon Rebzone Dagupan. Yan po. Meron tayo ditong MT-07. Ayan. Ito yung pinakamababang displacement para sa big bike nila, no? So dito po sa Yamaha, wala tayong 400cc na mga big bikes. Mostly ang kanilang pinakamataas na 700cc, ano? Gaya nitong MT-07, crossplane 2 engine. So dual disc na siya, disc brake. And telescopic forks. So hindi pa to naka-inverted forks, ano? Telescopic lang. Yan, naka dual channel ABS po itong ating MT-07. Fully digital din yung kanyang instrument panel, ano. Yan. Available tong ating 2023. Meron tayong XSR 900. So yan po yung ating latest na model from XSR. 729,000 po ito. So ito fully loaded to. Kung ano yung meron sa MT-09, almost the same. Meron sang throttle by wire or ride by wire, 6-axis IMU. So naka-cornering ABS yan, traction control, and quick shifter meron din. So loaded po itong ating XSR 900 na to. So yan mga ito yung ating mga bikes na naka-pay po rin ngayon dito sa Yamaha Rebzone Dagupan. And if you're interested na bumili po ng kanilang big bikes, again, pwede nyo akong i-PM sa ating FB page. Boyet Salabarria, like and follow nyo yan. Yan. So mga idols, pagka gusto nyo pong bumili ng mga Yamaha big bikes po nila dito, pwede nyo akong i-PM or pwede nyo kayong pumunta rito sa mismong Yamaha Rebzone Dagupan and check out yung mga units nila, especially itong mga XSR 900 or MT-09, MT-07. Depende po sa preference ninyong big bike, ano. Meron din silang R7 dito or R1M. Yan yung ating top of the line, ano, yung ating sports bike. And siyempre meron din sila ditong T-Max, Tech-Max at standard version. So para sa mga small bikes, meron din po sila rito, kaya abangan nyo, bibigay ko sa inyo yung kanyang price update para dito. Alright, mga idols, ito na po yung ating pinaka-update para sa inyo dito po sa Rebzone Yamaha Guanzon. So mga idols, kita-kits po ulit tayo. Ito po yung ating live update at shoutout po sa inyo lahat. Paki-like po yung ating video. Ride safe po. Bye-bye.